good afternoon po. This is Mr. Rodolfo ulit po para sa update po ng speed test. Ngayon po, dito po tayo sa may Urdaneta na po, Pangasinan. Oo, ayan na po ang location natin. Tapos, speed test po tayo. Yan, okay. Okay. Habang nanonood po kayo, hinihingi ko na po sana ang inyong counting. Paano ba yan? Humihingi na ako sa inyo ng counting pabor. Paki-like and share, paki-like and subscribe na rin po ng ating YouTube channel. Ito na po, nakapag-speed test na po tayo. Isa tayo ng Manila. Meron tayong itin po natin. Meron tayong Manila, Bulacan, Tarlac, at ngayon po ito, Pangasinan. Okay. Para po sa mga viewers natin na malapit lang po dito, andito na rin po si Dito Telco. Okay. Ayan. Cellphone pa lang po yan, mga kaibigan, ha? Cellphone pa lang po yan. Okay. Baka mapapalakas pa natin yan pag ginamitan ng modem. Okay po. Maraming salamat po. Paki-like and subscribe po. Thank you po. God bless.